The Araraco Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Kapuriktan Solsona. Hello Tita Emily, happy watching. Emily Cervera and Tito Joe Cervera. Na isang sangayan kato'y biyak ko na'y natadumaka dito'y puso tiyak manambog nuan yat at daken ka batumbalani ka pinagnetong day tirik na apay nga ta masabali tuirik na umakit kita ka ag tatapaw day tirik na buses mo lang umanay aliw-liwag patumbalani ka nagnetong day tirik na patumbalani ka anang balot ko'y kinatao tadyak ka pa elang ngaliklikan nagpayduma nga ragsak mo at dadamitin nagpitikan dahito'y puso ngem sa balika kadagitin ay ayat ko. Happy watching to Mang Grace and Mang Wilson Calvo kasamitan kini Bambam Timangan. Ay isang sangayan kato'y biyak ko na'y nagdadumaka dito'y puso yak manamu nuan yat at daken ka batumbalani ka inagnetong day tirik na apay nga ta asabali to'y ragsa umakit kita ka ag tatapaw day tirik na yak manamu nuan yat at daken ka batumbalani ka pinagnetong day ti puso batumbalani ka anang balot to'y kinatao tadyak ka pa elang ngaliklikan nagpayduma nga ragsak mo at dadamitin nagpitikan dahito'y puso ngem sa balika kadagitin ay ayat ko batumbalani ka anang balot to'y kinatao tadyak ka pa elan ngaliklikan nagpayduma nga riptus mo at dadamitin nagpitikan dahito'y puso ngem sa balika kadagitin ay ayat ko ngem sa balika kadagitin